Sa kauna-unahang pagkakataon, nakita ni Gabi Eigenman ang kanyang pamangking si Ellie Ejercito, nagrabe ang iyak. Matindi rin ang naging epekto sa anak ni na Andy Eigenman at Jake Ejercito, ang bigla ang pagpanaw ng kanyang lola na si Jacqueline Jose. Kuwento ni Gabi sa isang panayam, gabi-gabing kasama ni Andy si Ellie, sa burol ni Jacqueline sa Arlington Memorial Chapel sa Araneta Avenue, Quezon City. Sabi ng kapuso aktor, ito ang unang beses niyang nakita si Ellie na naging emosyonal. Talagang dinamdam din ng bata ang pagkamatay ng pinakamamahal niyang lola. Anya, I hardly see Ellie cry ever since she was a baby. But during the time ng cremation, isa yun sa pinaka, yung ayaw mong makita din. Dagdag pa niya, and everyone knows that chapter of Andy's life. That chapter of Tita Jane's life when Ellie was born. Nang kumustahin sa kanya si Andy sa lamay ni Jacqueline, of course, day by day you see different people. Yung iba-ibang mga nakasal amuhan ni Tita Jane sa industriya. Nung second day yata, sino pang gusto mong makita? Tinanong ko siya. May mga binanggit siya. Tapos eventually nung the following day, nakita niya, na ilabas na niya. Tapos, hindi naman ako nagulat na iiyak siya ulit kanina. Pero any child naman na nawala ng magulang will always be reminded of, yung pagwala na, konting switch lang ng ano, maaalala pa, sabi ng aktor. And it's a good thing now that it's, hindi na nga chapter ng isang libro, it's another book, alam mo yun na mas maganda na, at mas masarap basahin. Kasi, iba na ang buhay ni Andy. Napakasaya na. She has her own family. Yun naman talaga ang gusto niya. Once nabuo na yung family niya, Andy had a lot of plans. Of course to bring Tita Jane sa Siargao. Yung mga ganyan, to visit, sabi pa ni Gabby. Ayon pa kay Gabby, ang pagiging mabuting ina ang pinakanag marka sa kanya noong nabubuhay pa ito. Ibang klase raw ang ibinigay nitong unconditional love para kay Andy at sa isa pa nitong anak na si Gwen Gok, anak ng aktres sa dating karelasyon na si Kenneth Garryman Ilagan. Saad pa ni Gabby, for me it may not be 100% perfect. Lahat naman tayo, may ups and downs. Being a parent is really really hard. Walang perfect na parent. Hindi lahat ng decision making laging nasa tama. So yun ang mahirap. Kasi any parent would want na lahat ng anak nila ay maniwala sa kanila. Yung makinig kayo sa lahat ng sasabihin ng magulang kasi lahat yan pinagdaanan na nila yan. But of course, for children to be independent They have to go through life on their own. And that's one of the sacrifices na naano ni Tita Jane is to try to hold on.